Magandang araw sa lahat. Ito po si Teacher Bong para sa ating ay-turo. Ang ating asignatura, Araling Palipunan 6th, Quarter 2, Week 1. So ang ating pong pag-uusapan ay tungkol sa pamahalaan at patakarang Amerikano. So kung napapansin niyo po yung larawan na nandito po sa ating screen ngayon, ito po yung dalawang kulay na naging pamumuno ng mga Amerikano. Bagamat naging mas um, makatao ang kanilang pananakop sa bansa natin, may mga bagay din silang mga uh, ginawa na hindi naging maganda sa atin. So nandito sa kaliwa yung mga masama kanilang na ipinatupad katulad ng Water Cure at yung Kill Everyone Over 10. Okay? At um mayroon din naman silang mga mabuti na idulot sa atin, tinuruan tayo sa uh, toko sa demokrasya at saka sa pagkakaroon ng mga pampublikong paaralan. So ngayon tukoy na po natin ating aralin. At ang ating milk ay nasusuri ang uri ng pamahalaan at patakarang ipinatupad sa panahon ng mga Amerikano. Bago natin tukuyin yung pamahalaan at saka patakaran na siyang ating pinaka puso ng aralin natin, ay alamin muna natin kung papaano ba nagwakas ang Republika ng mga uh, Republika ng Pilipinas. Hindi ho ba nung nakaraan na pag-usapan natin na merong republikang tinatag ang mga Pilipino sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo. Nagpaano ba nagwakas ang unang republika ng Pilipinas? Ang pagkadakip kay Ginaldo sa palanan Isabela ang nagsilbing unang um, uh, pagwawakas ng ating pakikibaka. Subalit, nangyari ito noong Marso 23, 11.1. Bagamat nagwakas ito dahil sa nahuli ang pinakapinuno ng uh, gerilyang Pilipino, ay formal namang inihabilin kay Miguel Malvar yung pamumuno sa mga natitira pang mga lumalaban. Subalit, ay nagpadsadya itong si Miguel Malvar kay Aginaldo ng tauhan upang itanong kung kinakailangan na ba siyang sumuko. At dito, sinagot siya ni Aguinaldo na nasa kanya ang uh, uh, kanilang pagpapasya kung gagawin ito. Kaya nung ikalabing-anim ng Abril, labing-syam at dalawa, ay sumuko na si Miguel Malvar. Ito yung hudyat ng formal na pagkatapos ng pakikibakan ng mga Pilipino. May mga lumaban pa rin sa mga Amerikano that time, katulad nila Macario Sakay and all, pero hindi ito masasabing uh, batay doon sa gobyernong na itatag sapagkat wala namang bas, bas ito ni Aguinaldo. So ngayon, tukoy natin kung paano yung kanilang pamahala. Ang pamahalaan at patakarang Amerikano, paano ba natin sila iugnay? Bago po natin ito talakayin sa bahagi ito, eh, pag-usapan muna natin yung kanilang mga estrategiyang ginamit. Ginamit nila yung divide and rule at saka yung benevolent assimilation. Ano ba yung divide and rule? Ang divide and rule, ito yung estilong ginamit maging ng mga Espanyol at Amerikano sa kanilang pagsakop sa bansa. Paano ito? May larawan tayo dito. So, yung mga Amerikano, sila ay makikipagkaibigan sa isang grupo ng mga Pilipino. At ang mga grupo ng Pilipinto, since maging kaibigan nila, di ba, kamukha nung kanara humabon at saka itong si, um, si Ferdinand Magellan. So, nung magkasama sa mga kaibigan na sila, lulusubin nila isang grupo na naman ng mga Pilipino. Dahil dito, magagalit yung isang grupong ito sa sumunod na, or sa naunang grupong mga Pilipino. So, magkakaroon ng pag-aaway at walang pagkakaisang magaganap. In short, dahil ito ay mangyayari ay uh, hindi sila makapagbubuhon ng isang mas malaking grupo para talunin yung mananakop. Dahil nga, naka sila. At uh, yung kanilang uh, pinakapinumunuan lamang na lugar, yun lang yung kanilang uh, binibigyan ng pansin. In short, basta makakabuti sa kanila, okay lang. At ito yung pwede maging dagok sa pagkakaisa. Sumunod, benevolent assimilation. Ang benevolent assimilation naman ay yung uh, binuo sa paumuno ni Pangulong William McKinley noong ikadalamputisan Desyembre, labing walo, naputwalo, ito ay kanyang dekretong ibinaba. At uh, ano ba ito? Ito ay nakarating sa atin noong 4 ng Enero, labing walo, Dito sinasabi na kaya sasakupin ang Pilipinas ng mga Amerikano ay para turuan sila ng um, pagkakaroon ng demokratikong pamamaraan o, pamum o ng kanilang pamahalaan para ayusin ang bansang ito bago ito ibigay na uh, na para ito ay makapagsarili no So sumunod pag-usapan natin yung pamahalaan Mayroon lamang tayong tatlong pamahalaan na naitatag ng panahon ng mga Amerikano Ang una ay ang pamahalaang militar ikalawa ang pamahalang sibil at ang huli ay ang Commonwealth Ano ba yung mga kaibahan ng bawat isa So sa una pamahalaang militar from the word militar Okay gamit ito ng sundalo tiyakin ang pagtanggap ng mga mamamayang Pilipino sa pananakop ng mga Amerikano at supilin ang mga pag-alsa. Ang pinaka-rason kung bakit tinatag ang militar ay masigurado na walang pag-aalsa na magaganap sa mga nasasakupang teritoryo ng Amerikano sa ating bansa. Ikalawa naman, so kung halimbawa na pacify na, ibig sabihin na tigil na yung mga pag-aalsa, dun naman sumunod yung ikalawa, yung pamahalaang sibil. Kung sa pamahalang militar, ang namumuno ay ang general dahil militar ito. Sa pamahalang civil from the word civil, no? Ibig sabihin civilian ang mamumuno. At dito naman ay para ilatag ang pagbabago tungo sa sariling pamahala. Ang focus dito ay pagkakaroon daw ng ang kakayahan ng mga Pilipino na pamunuan ng kanilang sarili. At ang huli ay ang Commonwealth na kung saan ito yung sampung taong paghahanda sa mga Pilipinong sa mga Pilipinong pamunuan ang sarili. So, ito yung tinatawag lang transition period na kung saan ang mga Amerikano ay formal na ibibigay ang kalayaan sa mga Pilipino. So, ngayon, yan yung sa pamahalaan. So, para mapag aralan natin mabuti yung bahaging ito ay gawa mo na ta ulit tayo yung timeline kasi mas mabilis itong malaman kung paano. So, napag-usapan natin kanina nang sumuko si Miguel Malvar ay merong pang mga uh, nagaganap na mga pag-aalsa sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Subalit so, hindi lamang ito bilang isang uh, unang unang republika dahil nga nabuwag na ito. So noong um, Agosto 14, 1888, 18, yung mga naunang taon pa bago yung mga huling pagsuko, ay tayo ay meron ng pamahalaang militar na inilatag yung mga uh, amerikano kasi noong Agosto 13, kung tatandaan ninyo, 18 naputwalo ay ito yung panahon na sumuko ang mga Espanyol sa Intramuros. so bahay kahit na nagapi ng pinagsamang puwersang Pilipino at Amerikano ang mga Espanyol, ay hindi pinahintulutan na pumasok ang mga Pilipino na lumaban sa loob ng Intramuros. Bagay na uh, pinagtakhan maging ni Aguinaldo dahil dito ay um, formal na idiliklara ang pamahalang militar noong ikalabing apat ng Agosto. Ang una naging uh, governor general ng uh, pamahalaang militar ay si General Wesley Merritt. At noong Agosto, uh, Desembre ng kasampu, labing walo siya ng putwalo, ay nangganap naman yung kasunduan sa Paris. So, noong panahon ng unang bahagi ng pamahalaang militar, ay hindi talaga ganun kalinaw kung ano talaga yung posisyon ng mga Amerikano sa bansa. Kung sila ba ay friend or foe. So, noong ikasampu ng Disyembre, naliwanagan na dahil binili ang um, Pilipinas ng mga Amerikano mula sa mga Espanyol, ay tinuturing na kolonya na ng mga Amerikano ang Pilipinas. Bagay na medyo nakaka- uh, kakaiba sapagkat ang Pilipi ang Amerika din ay naging isang kolonya nung nakaraang mga ilang taon bago ito. Kung kaya sinasabi nila na bakit sila ay maging kamukha ng mga bagay na kanilang nilabanan nung nauna. Sumunod. Dahil dito ay nagkaroon ng mga dialogo at uh, nagkaroon nga ng digmaan na sumunod. Subalit noong ika-20 ng Enero, 1996, inatasan itong si J Jacob Goldscorman para uh, pag-usapan or kilalanin kung ano ba yung masasabi niya tungkol sa bansang Pilipinas. So, pinadala siya dito ng Pangulo ng Bansa ng, ng Amerika at ito ay tinatawag nilang The First Philippine Commission. Ang kanilang pinakatrabaho ay pag-aralan lamang. Walang gagawin na kahit anong hakbang, kundi bibigyan lamang ng um, research kumbaga, kung ano yung masasabi tungkol sa pamunuan o tungkol sa bansa para magkaroon ng mga suggestion kung paano ito pamumunuan. Dahil nga sinabi nga nitong si um, uh, Pangulo McKinley na kailangan-kailangan na turuan muna ang mga Pilipino sa pa tamang pamumuno bago ipagkalob sa kanila yung kanilang kalayaan. Sinundan nito noong 16 ng Marso, 11 uh, ng Taft Commission. Pinamunuan naman to ni William Howard Taft. Ay, ito rin yung naging isang pangulo ng Bansang Amerika. Ito yung Second Philippine Commission. Na ang layunin naman nito, binigyan sila ng basbas -bas ng Pangulo ng Amerika para maglatag ng mga pagbabago. At um, sa bahaging ito ay sumunod na yung ika ng Hulyo, labing isa, na kung saan, dito na formal na natapos yung pamahalaang um, militar ng mga Amerikano at dito na umusbong yung pamahalaang sibil. Ang huling naging Governor General ng Militar ay si General Adna Romanza Shafei Shafi pala. Tapos, at ang naging unang pamahalaang sibil na Governor General ay walang iba kundi si William Howard Taft din. Okay? So, patapos nito, no ika-una ng Hulyo, labing siyam at dalawa, inibinigay naman ang Cooper Act o yung Philippine Bill of 1902 or the Philippine Organic Act. Ang nag nito ay si Henry Allen Cooper. Okay, kung napapasin ninyo, yung mga law at mga act, yung mga batas dito, ipinapangalan nila kung sino yung pinaka-author, kung sino yung pinaka-gumawa ng batas na yon. So dito, yung Cooper Act mula kay Henry Allen Cooper. Ang pinaka-layunin nito ay um, sa Cooper Act na to bibigyan ng tatlong um, kinakailangan na matupad ang mga Pilipino bago tuluyan na ipagkalob sa kanila yung pasimula ng pagbabago. So, dapat matigil muna yung mga pag-aalsa no? Ito yung una. Um, pangalawa ay magkaroon ng pagboo uh, pagbuo ng pagboto, pagboboto ng magiging makinatawan ng Pilipinas at ang huli naman ay dapat kilalanin ng Pilipinas sa loob ng dalawang taon ang kapangyarihan ng mga Amerikano. So kapag nabigay na yung tatlong yun, ay magagawa na yung tinatawag nilang Philippine Organic Act. Ibig sabihin, mula sa Pilipinas, mula doon, bubuin yung mga bubuo, yung mga magiging statesman, yung mamumuno sa bansa. Kaya tinatawag siyang Philippine Organic. So mula doon, i-organize no? yung mga magiging tao na mamumuno sa atin. So dahil dito, nung nakatu dahil nakita na nakuha yung mga nasabing mga uh, mahalagang bagay, nagkaroon ito ng Jones Law o the Philippine Autonomy Act of 1916 na ang layunin nito uh, ito ay ni William Atkinson Jones na ihanda ang Pilipinas tungo sa pagkakaroon ng kalayaan na dinideklara nito na ang Amerika ay walang layunin na matagalang sakupin ang bansa kung hindi hinahanda lamang niya ito. So ito yung Jones Law. Subalit, so, sa Jones Law, walang naka, sulat kung kailan ibibigay yung kalayaan. Basta'ng sinabi lamang, bibigay ang kalayaan kapag handa na ang bansa. Sumunod dito ay ay kalabing pito ng Enero, labing siya matatlumpot nagkaroon naman ng Hair Hose Cutting Act. Ito ay mula kay Representative Butler Black Hair, Senator Harry Bastow Hose, si Senator Bonson Murray Cutting, kaya tinawag siyang Hair Hose Cutting Act. Okay, or Miss So dito naman ay uh, ipinagkalaog naman dito ng pagkakaroon ng um petcha no nang pagkakaroon ng kalayaan ng bansa. At dahil dito ay um, unang step ito tungo sa tunay na kalayaan ng ating bansa. At sinundan ito noong apat ng Marso 1934 yung tinatawag ng Tidings Macduff Act ni Miller Tidings itong nasa kaliwa at saka ni John Macduff na ang pinaka-layunin uh, nga sa loob ng 10 taon ipagkaloob ang kalayaan sa mga Pilipino. So kung ito ay um, 1934, so mga 1944, ganyan, no? Pero nagkaroon ng pagbabago. Tandaan natin, nagkaroon din tayo ng pagsakop ng ibang nasyon ng, ng mga Hapones. Kaya nagkaroon ng mga pagbabago dito. Ngayon, kung napapasinin ninyo, mula sa unang bahagi ng ating um, slide na mayroong timeline, ay makita ninyo itong linyang ito. Yan, na kulay itim. Ito, yan. So, ayan ay simula sa pamahalang militar noong ikalabing apat ng Agosto, labing walo siya 18, ang tawag ng mga Amerikano sa ating bansa ay Insular Government of the Philippine Islands. Ibig sabihin, ito ay informal na pagsasabi na kolonya nila yung ating bansa kaya nga Insular Government of the Philippine Islands. At ito ay matatapos lamang dito. Noong nagkaroon na tayo ng Republika ng Commonwealth or the, Common, uh, the Commonwealth Republic noong ikalabing apat ng Nobyembre, labing at tatlong lima. At ito ay nagwakas ang Republika ng Commonwealth noong ikaapat ng Hulyo, labing at apat na ng formal na ibinigay na ang ating bansa sa pamagitan ng uh, isang seremonya na binababa yung bandila ng Amerika at tinatas naman ng bandila ng uh, Pilipinas. Okay? Ang unang naging uh, pangulo ng Commonwealth ay si Manuel Luis Molina Quezon. Okay? Ang ating ama ng wikang pambansa. Now, yun yung sa mga pamahalaan. So, yun yung sumasagot dun sa pamahalaan. Pamahalang militar, pamahalang sibil, at pamahalaang Commonwealth, yung tatlong pamahalaang naitatag sa ating bansa sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano. Sumunod, patakaran naman. Paano naman yung patakaran? Sa patakaran, hahatiin natin ito sa tatlong bahagi. Yung mga mahalaga na muna. Ang una ay tukos sa pamahalaang Sibil. Ikalawa ay para sa kabuhayan o kalakalan. At ikatlo para sa edukasyon kasi dito mo makikita ang mabuti yung mga patakarang ipinatupad ng mga Amerikano. Kung bakit ito ay kaiba, ano yung kaibahan nito sa mga Kastila. Okay? Tapos mamaya, pag-usapan natin ano yung ating konklusyon tungkol dito. Doon muna sa pamahalang sibil. Sa pamahalang sibil na pinumunuan ni William Howard Taft ay um, mayroong mga batas na inilatag si Taft para, para siguraduhin na magiging maayos yung ating bansa. Siyempre, ang pinakaunang dapat masigurado dito, maiwasan ang pag-aalsa. Kung kaya, kung babasahin nyo dito sa mga limang na ipatupad ng batas sa panahon ni Taft, ay um, tungkol ito lahat sa pagsisigurado na wala ng pag-aalsa magaganap. So, sa una, ay nagkaroon ng batas sa sedisyon. Ano ito? Ito yung paghuli sa kakalaban sa Amerika. Hindi sa pamagitan ng armas, no? Kasi nga, uh, pamahala ang sibil na ito trabaho na yun ng mga, pama, ng mga uh, sundalo. Sa batas sa sedisyon, sino mang sumulat ng tula, ng um, pahayagan, o kaya ng kahit anong komento na laban sa mga Amerikano, sila ay huhulihin. So, yun yung batas sa sedisyon. E paano yung gumamit ng armas? Automatic huhulihin din yun. Pero meron nga tayong tinatawag nilang water cure. Kaya nga nagkaroon ng Balangiga Massacre na kung saan, di ba, yung sa lahat ng edad, sampu pababa, ay sampu pataas ay pinatay sa lugar na yon sa Balangiga. Okay? So, sa ikalawa, batas sa panunulisan. So, kapag ikaw ay hinuli, nahuli ka bilang isa kang rebelde o lumalaban ng armas sa mga Amerikano, ikaw ay papatungan ng panghabang buhay na pagkakakulong o yung reklusyon perpetua. O, kung matindi yung, yung ginawa ay kamatayan So bandolero o tulisan ang tawag sa mga Pilipinong lumalaban sa pamahalaan. Example dito si Macario Sakay na pinang siya ng kapatawaran siya at ng kanyang mga pinuno at mga miyembro kapalit ng kanyang pagsuko. So balit nung siya ay sumuko, siya hinatulan ng kamatayan at ng kanyang mga iba pang mga uh, kasamang namumuno. Okay? Ikatlo, Reconcentration Act o Batas ng Sona ang Reconcentration Act o Batas ng Sona ay, o Hamleting kasi para maiwasan nila at malaman nila sino ba yung mga tulisan, sino hindi. Ang gagawin nila ay lalagyan nila ng mga checkpoint at mga bantay sa lahat ng paikot ng isang lugar, baryo, ganyan, para masigurado na walang lalabas o walang papasok na hindi nila nababatid. At para maiwasan ang suporta ng mga taga ng mga lokal sa mga rebelde. So dahil wala na sila pagkukuha ng pagkain, wala na sila ng mga armas, hindi na sila pwedeng magtago sa mga sibilyan ay malalaman ng mga Amerikano kung sino yung mga nasaan at sino yung mga kalaban at mapupuksan nila yung pag-aalisa. Okay? So yun yung hamleting o yung reconcentration act batas ng zona. Ikaapat, batas ng bandila. Ito, halatang halata dito sa part na to na talagang pinupuksa yung pagiging nasyonalismo natin. So, bawal ang bandila ng Pilipinas na iwagayway sa kahit saang lugar, kahit pang o kaya pang pribadong lupain. Maging ang mga bandila ng KKK ay bawal din. Okay? At ikalima, panukalang batas bilang 48. Ano yung laman nito? Paggamit ng iba't ibang dialekto o wika. Bawal magkaroon ng uh, mayroon lamang iisang wika na gagamitin na pwedeng gamitin ng kahit sino, yon ang Ingles. Pero, pagdating sa mga per-probinsya, per-lugar, kung pupwede, yung dialekto nila o, sa, o yung mga kanya-kanyang lalang wika. Ngayon tatanungin natin, eh bakit ganun? Ang sagot kasi, kung hindi magkakaunawaan ng mga Pilipino sa isa't isa, hindi sila magkakaroon ng diwang nasyonalismo. Ibig sabihin, hindi sila magkakaisa dahil wala naman silang iisang wika. Yun yung dahilan kung bakit nung naging Pangulo si Manuel El Quezon, talagang binigyan niya ng um, focus na magkaroon tayo ng iisang wika para maiwasan ang pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Okay, so napakahalaga nun, no? Dahil kapag iisang wika ninyo, nagkakaintindihan kayo, magkakaroon kayo ng iisang diwang nasyonalismo. ba? At um, dun sa pamahalang sibilyan, e eh, paano naman dun sa kalakalan? Ang tinuro ng mga Amerikano na patakaran sa kalakalan ay yung free market economy o yung malayang kalakalan. So wala itong monopolyo. Dati kasi sa panahon ng mga Kastila, may monopolyo ng mga produkto. Ibig sabihin, ito lang ang pwedeng itanim sa lugar na to At ito lang ang pwedeng dapat alagaan. So dahil dito, nagkakaroon ng pagkukulang sa iba't ibang mga supply. Dahil maaring ang lugar na yon ay pwede naman namang um, tamnan ng ibang mga halaman na pwedeng pakinabangan ng mga lokal. Dahil dito, ano ba yung free market economy? Ay, pwede itong magkaroon ng negosyo kahit sino. Ah, pwede siya magtanim ng kahit ano. Pwede niya ibenta ito kahit saan. Yun yung free market economy. So dito, ay, may mga batas din bukod sa free market economy na ipinatupad. Kung babasahin natin mabuti ito, medyo sa paningin natin to kahit hindi ko masyadong paliwanag, makikita ninyo na talagang lugi ng konti dito. kundi dito actually konti, minsan marami, lumalaki ang pagkalugi sa mga batas na ito ng mga Pilipino kumpara sa mga Amerikano. So, tingnan natin ha. So, yung una, yung Payne Aldrich Tariff Act. O, ito yung batas tungkol sa taripa. Ito ay pinatupad noong um, ilabing at siyam. Okay, 1909. So, dito, paano ito nangyari? So, mayroon tayong drawing dito or sketch dito. So, ang produkto mula sa Pilipinas patung Amerika. Yan. Pareho ang produkto kung galing sa Pilipinas papuntang Amerika o mula sa Amerika bibenta sa Pilipinas, pareho silang walang buwis. Wala kang babayarang tax. So, ibig sabihin, dahil wala kang babayarang tax, magiging mura yung produkto. Diba? Pero, mula sa Pilipinas, magbibenta, kasi mga binibenta natin, mga abaka, yung mga niyog, yung mga uh, palay, ganyan, may kota. Ibig sabihin ng kota, may limitasyon yung dami ng ipapadala patungo sa Amerika o yung ibebenta. Okay? Pero, pagdating naman sa Amerika, magbebenta sa Pilipinas ng kalama produkto, walang kota, walang limitasyon. So, kung papansin nyo dito, madaling yayaman ng Pilip ang Amerika sa bahaging ito dahil sila walang kota ang Pilipino meron. So, mas mabilis yung papasok sa ating bansa kaysa sa lalabas sa ating bansa. Okay? So, yun yung Payne Aldrich Tariff Act of 1909. Sumunod, yung ikalawa, yung Batas Homestead. Ito yung 24 na ektarya sa murang alaga ay bebenta sa mga Pilipino. So, ang ginawa kasi dito ng Amerikano, binili nila yung mga lupain ng mga praile at ito ay kanilang ipinamahagi sa mga Pilipinong magsasaka. Meron silang tigda dalampot na ektaryang pwedeng bilhin sa murang halaga. So, balit dito, nagkaroon pa rin ng inquilino system at hindi pa rin natupad itong tunay na pamahagi dahil meron pa rin mga nagkamkam ng na mga lupain. okay so, batas homestead yan. Ikatlo, batas Underwood-Simons. Ito yung pag-alis ng restriksyon sa pagpasok ng mga produkto sa dalawang bansa. So dito, wala nang quota. Sa Payne Aldrich, meron. Dito, wala na. At ikaapat, yung parity rights. Ang parity rights, pantay na paggamit ng likas na yaman sa Pilipinas ng mga Pilipino at Amerikano. So imagine na, ang mananakop pwede niyang pakilaman ang ating likas na yaman. Parang kapantay lang natin sa mga taga-lokal ang mga Pilipino, siyempre, pwede nilang pakinabangan yung sakaling na sariling likas na yaman. Pero, sa parity rights na to, ito ay dahil sakop nila tayo. Pero hindi natin pwedeng pakialaman yung mga natural resources o likas na yaman ng mga Amerikano. Yung nandito lang sa basa natin, ibig sabihin, isishare pa natin sa kanila. Kaya parity rights, pantay. So, parity. Yan. So, kung papasin nyo mabuti itong mga uh, pinutupad ng mga Uh, batas sa kalakalan ay medyo dehado tayo mga Pilipino. Sumunod, yung sa edukasyon. Yung pinakamagandang um, naging alaala -ala, o yung iniwan sa atin ng mga Amerikano sa kalang pananakop ay yung pagkakaroon ng edukasyon. So, yung Act 74 na ipinatupad noong ikadalamput isa ng Enero, labing isa, ay Simula na pagkakaroon ng pampublikong paaralan sa lahat ng barangay. At ang DepEd, bago siya tawagin DepEd noon, ang tawag sa kanya ay Department of Public Instruction o DPI. Okay? So, patay sa bahaging ito, nagkaroon ng mga unibersidad. Bukod sa mga unibersidad na tinayo ng mga Kastila. Nagkaroon tayo ng Philippine Normal University, nagkaroon tayo ng... Uh, ito, hindi dito yan, no? Nagkaroon tayo ng level na kolehiyo, pamantasang normal, pamantasang nautical, pamantasang sining at kultura, pamantasan ng Pilipinas o yung UP. So, noong panahong ito, dito na itatag ang Universidad ng Pilipinas. Yung ating, uh, yan, dito sa kolehiyo nung sa dekadalamput isa ng Enero. Then, sumunod dito, ay nagkaroon din tayo ng mga sekundarya. So, para sa taong first year, second year, third year, tsaka fourth year. Mga tang intermediate yung baitang grade 4 ay grade 5, 6 at saka 7. Primarya baitang 1, 2, 3 at 4. Okay? So 'yan yung sa patakarang pinutupad patungkol sa edukasyon. Okay? So ngayon, ano yung ating konklusyon? Ang konklusyon natin ngayon patungkol sa mga pamahala uh, sa ating patakaran yung mga patakaran ng mga Amerikano ay pabor siyempre sa kanila dahil sila nga yung mananakop. At yun naman ay uh, masasabi natin na normal dahil kung sino yung nanakop, siya yung may karapatang magsabi o magpatupad ng mga batas. Uh, nagpapasalamat tayo sa kanila dahil binigyan nila tayo ng kalayaan, hindi lamang sa edukasyon, ha? pati sa pagpili ng relihiyon Nagkaroon tayo ng kalayaan na uh, gawin o sundin yung mga bagay nito dahil sa panilang paniniwala, karapatan to o ng mga Pilipino din na magkaroon ng kalayaan sa mabahaging to. Ang wala lamang na binigay na kalayaan sa atin, yung pamumuno ng ating sariling bansa at pagpapaalis sa kanila. Ngayon, eh, sir, ano po ba yung dahilan kung bakit dito sa Hair Hose Cutting Act at saka tidings McDuffie Act, kung parang naman sila palang nagbibigay ng pagpapalaya sa Pilipinas, eh, bakit sila mayroong distinction pa? Yung Hair Hose Cutting Act at saka tidings McDuffie Act, pareho sinagsabi na magkakaroon ng 10 years na pag-transition tapos i-ready ready ni Pilipinas ang kaibahan nito sa Hair Hose Cutting Act sinasabi dito kahit makaalis na ang mga Amerikano yung kanilang mga base militar dito sa bansa mananatili yun ang ayaw ni Quezon kaya nga napasa na sana itong batas na ito pero hindi ito in dito sa Pilipinas kasi yung batas doon after ma-approve sa na veto pa to eh tapos na ano ulit na boto pa rin na okay pa rin pero pagdating sa ating bansa, hindi ito pinirmahan ng mga uh, assemblyman, ng mga statesman. Kasi nga, yung idea na bakit mayroong pa rin base militar kahit wala na dapat dito yung mga Amerikano. Pero dun sa Times-McDuffie Act, tinanggal yun. Kaya yun yung na-approve na, na Tenure Transition Act para formal na ipagkaloob ang kalayaan sa mga Pilipino. Okay? So ulitin lang po natin na ating aralin ay Nasusuri ang uri ng pamahalaan at patakarang ipinatupad sa panahon ng mga Amerikano. Ito po si Teacher Bong nagsabing stay home and stay safe. Salamat po sa pakikinig.